Grabe oh. Bakod pa. Ito yung refrigerator namin sa Bisdak dito sa aming trabaho. Kung ano yung makita namin na pwedeng dalhin o sino yung gustong magdala, ilagay lang dito sa freezer or sa fridge. So yan oh. Ano to? Tinapay oh. Dalawa yung refrigerator namin sa Bisdak. Yung isa nandun sa malapit sa nandun sa kitchen namin. Ito nasa loob ng warehouse. Ayan oh. Mga orange. Grabe oh. Apple. Mga apple sa Bisdak oh. Oh. Oh, ketchup. Iba pa. Ayan. Grabe. Hello kabisdak. Good morning. Mayong buntag kabisdak. Ang asaman mo karon kabisdak, mayong adlaw, mayong gabi. Kumusta na kayo kabisdak ha? Sana ay okay lang kayo. Huwag kayong padala sa mga problema, okay? Ang problema kabisdak ay hindi yan mawawala. Naara na siya ba yung problema? Sus ko, Ginoo ko. Naara ng problema, hindi na siya mawala oy. So dapat lang hindi tayo magpadala dyan. Bawal tayong o hindi tayo pwedeng mag-goal ba? Ano ba na mag-goal? Tagalog. Hindi tayo pwedeng masad. Yun. Ano ba Tagalog ng sad? Basta yun yung kabisdak. Hindi tayo pwedeng masad ha. Laban lang sa buhay. Laban lang. Okay. So ngayon kabisdak, samahan niyo ako sa aking minahan. Maraming mga paps kabisdak. Okay, let's go. Keep watching. Yan oh. Lahat ng mga soft drinks. Yan, it's free. Coca-Cola. Yeah. Man. Oh. This is the best apple juice you can get, man. Sorry? This air French stuff, this apple juice is better Yeah. than normal apple juice. That's a French. Grabe oh. Oh. But I know it's really good apple juice. Who cares? Water's water. Yeah, water, who cares? So. Ang dami oh. Grabe. Ito kabisdak oh, maraming mga juice oh. Oh, apple juice. Yung mga maliliit. Yan, idodonate namin yung iba kabisdak. Donate namin to. Sobrang dami eh. Yan. Yan, orange juice oh. Grabe, sobrang dami kabisdak. Donate namin to kabisdak. Yan, sa mga shelters. And apple juice. Ito yung masarap na apple juice kabisdak oh. Yan. Yeah. Oh. Can I send Apple juice. 2 bowls for my home? Two. I need 1 card. Sobrang dami oh. Coke. Coke. Sprite. Grabe, iba't ibang klase ng pop to. Men, kumusta ka? Kumusta ka? Kumusta? Mabuti? Grabe oh. Oh, sobrang dami ng mga wine. Iyan oh, hindi na pinapansin dito oh.
Grabe. Tambak ng mga kwan dito, oy. Mga ilim nun, oy. Sabi ko nga, pagka all Pinoy dito gagalaw, kung sa all Pinoy style, Pinoy pala. Oh. Alright. Use your, That's not your gonna. heel. That's not gonna help me because he weighs more than me though. No, Okay. 1, 2, 3, that's the go. arm wrestling. Yeah, he's using his body also. All right. Use your, That's not your gonna. heel. That's not gonna help me Right. because he weighs more than me though. Okay. No, 1, 2, That's 3, the go. arm wrestling. Yeah, he's using his body also. He not using your body. Huh? It's different. You using your body. You can use your body, bro. It's different. You using your body. You can use your body, bro. Abrihan nato ning mahiwagang takop. Yan. Mahiwagang takop. Grabe. Yan, oh. Mga ano to, hot dogs. Yan, Goldilocks na cake. Grabe, sino kaya naglagay nito? Puro yung kaibigan ko. Yan, oh. Grabe, oh. Grabe na des. Oh. Grabe, oh. Bananas. Milk. Sinong hindi tataba dito sa Bisdak ko? Unlimited food. Yan, tikman natin tong saging na to. May araw, oh. May araw pero umuulan ng ice. Look. Oh. Ice yan, oh. Oh. Yan, ice. Grabe, oh. Lakas. No. Oh. Ano to? Ano to? Beer? Oh, mine. Mine. Beer. My bag. What do you have? Wine. Give me my wine. No Please wine. give me my wine. No, there's What no is it? wine there. What There's, is it? there's no wine there. Small wine? No. What do you have? Beer. Cerveza. Oh yeah. Let me see. Huh? Give me. Give me what? Give me more. How many beers do you have? Just 20. 15. Give me 15. give me 3. 3? Yeah. In the station. Let's go to the station. Oh 5. Give me 5. Bro. Sunny. Pero umulan ng ice, oh. Grabe, oh. Yeah. What happened? Umulan ng ice. It's crazy. Look. Oh. Okay. Go. Go. Sarap. Oh, puno-puno sila ng ice. You're like a beer, you know? Yeah. So this one. It's nice for the beer. Yeah. Oh, hey. Oh my god. Look at that. Look at the car. Yeah. Dito ako. Oh. 50. May dala pang kayamanan, no? May dalang kayamanan. Browns. Oh man. Ah. Woo! My face. Oh shit. Full of ice. Full of ice, man. Hey Frank. Oh. Oh. Oh, sky queen. Oh my god.
fucking. Look at the downtown. Look. What happened? Oh. Maybe this one is all night. Yeah. Grabe. Okay. Two. Oh. Oh. Nice shoes. Yeah, that's a brand new. This one is new, you know? Yeah, that's new. Man, here. Oh. It's your visa. Yeah. Open your bag. Liquor store, man. Open your bag. Take your store. Natuwa siya. Oh. Oh. Oh, what is this? Three wine. Do you like to give me this? Yeah. You have chip. Huh? Three. It's free? Yeah. You want more? Oh. Open your cerveza bag. See. Oh. Oh. No more. This one, okay. Oh. Let's go. Hello kabisdak. Dito na po ako sa bahay. So ipapakita ko sa inyo kabisdak kung ano ang dala ko. Tantararan. Tantararan. Ito marami tayong mga juices kabisdak ko. Pero kahapon siguro to, dala ko to kahapon. And today is Spain. Look. Yan o. Vino. May saging tayo dito bista ko. Gikan is Pilipinas ka bisdak, may saging oh. Wala magoy saging para ani dire ka bisdak. May saging pareho ani ba? Dire. So galing doon ng Pilipinas. So yung asawa ko nagluon og saging. Naglungag ba og saging ba? Yan oh. Tapos ano to? Blueberries. Bakit yan nilagyan ng tubig? Hinugasan niya pala. So, dito kabisda ko. Tantararan. Ito yung beer kabisda ko. Nilagay ko sa freezer. Ayan. Heineken. Tikman ko to. Tapos marami pa kaming stock kabisda ko. Stock na mga pagkain. So, balanghoy to kabisdak. Alam mo yung kamuting kahoy ba? Balanghoy. Yan. Balanghoy to siya. Kamuting kahoy. Yan o. Saan ba siya ba? Sinakol. Wala mo sinakol o wala? Sinakol yan. Yan. Galing na yung Pilipinas. Then, tantararan. Saan ba yung one ko? Ito para kabistak yung iba. So, nagdala ako ng mga... Kailan nagdinala ko? 8. Mga 8 lang pala yung nagdala ko. Tapos, meron pang kuwan dito. Bisdak ko. Strawberry. Tapos grapes, ito pa yung nakaraang araw kabisdak. Pero isang bucket na lang oh. Ang bucket ba tawag nito? Ayan oh. Basta, grapes ito. Grapes. Yan oh. Grapes. Oh. Grapes yan. Tapos nagdala din ako ng apple juice. Maraming apple juice dun kabisdak. Orange juice. Lahat ng mga juice nandun na. Kita nyo naman kanina no. Pero hindi ko lang pinakita lahat. Hanggang na ba? Pitix lang yung kabisdak. Sobrang dami. Araw-araw. Yan, mga gatas. Pero, meron pa namang gatas dito. Pero yung bata lang iinom ng gatas eh. Si Bibi lang iinom ng gatas. Tapos yun o, mga wine doon o. White wine. Tapos, juice o. Yan, mga juice tayo din. Yan o. Yan. And, yan, dito pa pala kabisda ko. Turn on the light. Ito. Oh, ito, browns. Browns. Excuse kabisda kung uminom ako ng beer. Oh, brand new. Look. Oh, see? Dalawa to kabisdak. Nakita ko kanina. Yan. Oh. Dagko kay spike ko. Barag buwan ba? Pang bukid pa. Yan oh. Dalawa to. Sidla kayo ng usaw. Ito yung isa. Yan. Pambabae yan eh. So nagustuhan naman ng asawa ko. Ito siguro yung nagustuhan niyo. Oh ito. Tapos ito nagustuhan yung bata. Gusto niya to eh. Bahala sila dyan.
So, yun kabisdak ko. Okay. Kalat pa dito kabisdak ko. Yan lang. Tapos ito, tikman natin to. Yan o. Tikman natin to ha. Ito lang ha. Lumi kayo oy. No, hinikin no. Lumi kayo. Lumi Yan. Tapos may pulutan ako kabista ko. Balat ng kuan ba? Fish ba? Tapos may suka. Sukang pinakurat to kabista ko. Suka na pinakurat. May kayo ay. Ito. May Hanggang ang alak dito. Kaso lang wala akong kasama ditong iinom. Yan o. May gin ako kabisda ko. May gin. May tequila. Champagne. Ano pa to? Hidaghan kay kabisda ko. Yun pa o. May rum. Andun. Yun o. Tapos wine glass. Yan. Wine glass yan o. Then shot glass. Yung mga shot glass kabista ko galing pa sa San Diego. Barbados. Yung asawa ko mahilig yung mag-travel Tapos yun, Las Vegas And then meron pa akong wine dyan I know. See? Then kunin muna natin to. Namit ko dati kabisdak ito yung nag-gym pa ako. Pero nag-stop na ako mag-gym Kaya wala na, lumiit na yung katawan ko but mas okay pa rin Hindi ba yan naubos? And nag-stop na ako mag-gym kabisdak. Kasi ayoko nang lumaki 200 pounds na ako ngayon kabisdak. Yun pa Iba ako mag-gym kabisdak kasi lalaki ako Yan mga alak. Grabe Hindi pa ako nagdala ng mga alak, marami pa dito Yan. Yan. Maraming salamat pala sa suporta kabisdak ka. Maraming salamat. Maraming salamat sa pag-subscribe. Thank you very much kabisdak. So yun kabisdak, wala na akong masasabi kasi iinom muna ako kabisdak. Galing ako sa trabaho, sobrang pagod. So kailangan natin uminom ng beer. Libre na yung beer kabisdak ko. Libre na. Ito yung mga iba pa. Marami doon kabisdak, mga bananas at iba pa. Basta lahat na. Okay kabisdak, maraming salamat. See you sa next vlog ko. Mag-ingat kayo palagi ha. Mag-amping mo ba? Amping permi ha. Okay? Mag-amping mo ayaw mo padalas problema ha. Ano ba? Mga mga nahandan isog ba? Isog. Dili isog sa mga away kabisdak. Isog sa kabayan sa mga panginabuhi ba. Okay? See you. God bless.